Yan, magandang hapon po sa inyo lahat. Po si Carlos Munda, live po tayo ngayon galing sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kung hindi nyo po alam ko ito yung bagong terminal kung saan yung mga ibang buses na pumapasok, mga provincial buses na pumapasok dito sa Metro Manila ay sinasalo. No? Dito na po sila paparada. So nandito po tayo ngayon para bibigyan po tayo ng exclusive na tour ni ASEC Mark De Leon at yung mga kasamahan po yung mga yung terminal manager. Mag-iikot po tayo dito. Makikita nyo po. Bigyan ko muna po kayo ng preview ha. Ibabalik rin ko lang po yung camera. Sandali. Paano ko babalik rin? Yan. Yan. Maniwala po kayo sa hindi. Ito po ay bus terminal sa Pilipinas. Ito po ha. Bus terminal po sa Pilipinas. Air condition, may wifi, escalator na umaandar. Kaya yan po yung mga yung mga staff na magbabantay po rito. So, ipapakita ko lang po sa inyo ito kasi nga marami mga nagsasabi na parang tila wala daw ginagawa ang administrasyon natin para resolbahin ang problema sa traffic dito sa Pilipinas. So, ito po yung isa sa mga solusyon na ginawa ng DOTR. Okay, mahaba po yung kwentuhan natin pero samahan muna natin ngayon si ASEC Mark. ASEC, say hello po sa ating mga viewers. Magandang ASEC Mark De Leon, DOTR. Yes, good afternoon. Siya ang boss, aside from dito, ano pa yung ibang you are ASEC for road transport, road transport infrastructure. So I'm handling yung ating PUV modernization. Uy. Oo, yung napaka-controversial po pala. Yung jeepneys. Jeepneys, oy. Hina-handle ko rin yung mga P2P natin, point-to-point buses. Okay. We're expanding yung P2P network coverage natin. Tapos lahat din ng mga terminals natin dito sa Maynila ngayon na ginagawa, ito yung isa sa mga terminal, yung PITX. To be followed na ngayon yung TCTX, that's Taguig City ITX. Tapos kailan matatapos? Ito when will this be operational? Ito operational to by November. November na yung target natin. Just as you can see, some finishing touches on the architectural aspects and some of the systems improvement, inaayos yung systems ng terminal. But basically, November first week, ready to go na Bato na tayo dito. We'll be deploying a soft launch anytime soon. So kinakausap lang namin yung mga bus operators for the soft launch. Bukas kausap din namin yung MMDA to also talk about yung traffic management in the area. Okay. Sir, marami sa mga followers, sa mga viewers natin ay nanonood galing sa ibang bansa, Singapore, Japan, Hong Kong, the US, Europe. Dinidescribe ko sa kanila rito na medyo hindi it's not the normal that you would find in the Philippines, no? Ang talagang importance nito, if you're coming from the south, no, itong Cavite area, itong Ternate area, Cavite City area, Dasmariñas, very familiar kayo sa transportation natin dun sa Baclaran, number one. Sa Loton, sa Pasay area, alam mo ang pasahero dyan, kawawa. Dahil sa kalsada naghihintay. Hindi alam kung anong oras darating yung bus or kung yung bus na dumating, may upuan pa. So yan yung ina-address natin for this PTX terminal. And papakita ko sa iyo later on yung kinaganda na itong terminal na to. Number one, meron kang booking system. Pwede maglakad tayo, ASEC, para nakikita nila, no? Ayan, no? Para makita po nila yung ano. Ito yung ano natin. Skill model nitong Yan. Itong PTX nito, no? It will be composed of 3 levels, no? Second level is for the bus terminal. Yung third level is for the UV Express parking and parking space for other vehicles. Itong other towers, ito yung commercial areas na gagamitin ng concessionaire para rin kumita. So meron kumbaga pag habang nag-aantay ka rito ng parang mall. Parang basically, para sa mall, para yung mga pasahero naman na naghihintay, may convenience facilities. Ina-allow natin yan kasi ganitong nangyari dyan. Basically, yung lupa, itong pakita mo yung lupa na to, pagmamayari ng gobyerno. Okay. Now, meron ako itatanong sa inyo dyan. May intriga yan Nagpa-bid out tayo during the past administration. Ang nanalo itong concessionaire nga natin ngayon. Yes. Ang agreement dyan, no, itong Megawide, MWM, will construct and operate and maintain the terminal for 35 years. 35 years. Okay, kasama sa kanilang kontrata,
magbabayad yung gobyerno Sa kanila. sa kanila Okay. ng a certain amount, sabihin natin 100 million for 35 years. So yan siguro yung itatanong mo sa akin. Okay, tatanong mo kasi may na naging issue. nangiintriga diyan kasi na itong proyekto daw na ito ay unang-una Past administration daw. past administration, pangalawa it is worth daw 3.5 billion. Pero base sa aming pag-aaral, no, nagtanong-tanong din po kami, yung 3.5 billion pala na yun, ayun yung dapat na Bayaran ibabayad ng gobyerno. sa Make a Wide. Yes. So yung 3.5 billion na yun, para klaro lang tayo, 3.5 billion na yun yung dating agreement nung Contract. nakaraang administrasyon. Yes, O, sige. nung dumating kasi kami, no? Okay. Yan yung una naming napansin sa kontrata na tayo yung may-ari ng lupa. Although yung Megawide yung gagawa ng terminal and mag-ooperate ng terminal, they will be allowed to construct towers. Commercial towers, pwede maglagay ng office space. Natingin naman namin kikita sila. Oo. Malaki kikitain nila doon. Oo naman. Ang nangyari, gobyerno pa yung magbabayad sa kanila. And with the entry of this new administration, with the guidance of Secretary Tugade, tinanggal natin yung ganong agreement. Tinanggal natin, meaning yung Megawide will still construct the terminal, will still operate the terminal for 35 years, they will still get their share of the commercial revenues, pero yung gobyerno hindi na magbabayad sa kanila nung 100 million kada taon for 35 years. So basically, magandang nangyaring change doon sa contract at win-win doon sa gobyerno. Balita ko, Asek, tama ba yun na aside from hindi na tayo magbabayad ngayon, meron pa yatang konting pabuya ang Megawide, no? Sila magbibigay sila ng percentage. Alam mo naman si Secretary Tugade, negosyante yan. nanggaling yan sa business sector. So alam rin yan paano basically negotiate kung anong tamang terms dapat. Ang alam mo mag-isip si Secretary Tugade is talagang para sa bayan. So number one, iniisip niya makakabuti ba to sa sambayanan. So talagang pinatanggal niya yon yung 100 million kada year, and tapos nagtanong lang naman sa Megawide, baka pwedeng pati yung income share ninyo magbigay din kayo sa gobyerno. So yun, nag-agree din yung Megawide dyan na inaayos na rin namin yung final terms, no? Pero we're looking at 2% of their annual income na annual revenues dun sa commercial shares, no? To be part of the share of the government. So salamat rin tayo sa Megawide. Buti naman, they've been very cooperative. Yes, diba? Para sa bayan naman kasi. Yes. Para sa bayan yan at kikita rin naman sila. At saka, hindi siguro dati hindi naman masisisi yung mga negosyante kung talagang mahina yung nakikipag-negotiate sa kanila dati, di ba? Hindi naman nila kasalanan yun, di ba? Yun ang sinabi nga ni Secretary Tugade, either may nalagyan o talagang bobo lang yung medyo, ano naman niya ako, prinsipyo ko naman dyan yung mga negosyante are there to make money. Yes, the government is there to protect the people. Yes. So yun, pasalamat tayo sa Megawide at madali silang kausap. Madali silang nakausap nitong Secretary Tugade natin na talagang nag-agree sila dito sa terms na bago ng gobyerno. So actually siya nagpapasalamat kami rin sa sa DOTR for the first place because it would have been easier to just magpatuloy na lang natin yan, di ba? Nandiyan na yan Oo. Diba? Pero ito, tingnan natin. Tingnan natin. Ito yung mga... Parang wala tayo sa Pilipinas. Yes. Parang no? So yung mga pasero na gustong sumakay, bibili ng ticket dito. Ay ma'am, live po tayo ngayon. Ayan Okay. Ayan. Si Chuk pala, no? boss. Chuk can explain yung Yes, sir. ating sistema rito. Sir Chuk, anong mangyayari pagdating mo rito? Sisigaw ka ng hold up. Naku, sir. Mababaril tayo pag ginawa natin yan. Pag meron yan, meron po tayong guardian May security Opo. Security dito. At Ayan. may CCTVs po tayo. CCTV dito. tayo Sir, dito. ang mangyayari dito, i-coordinate natin kay si Miss Shane. Miss Shane, ano ayan. pong trip natin sa for the day na papuntang, sabihin natin sir, Cavite, sa Cavite. Cavite. Sabihin natin, gusto kailangan natin papuntang Tagaytay. We're going to Tagaytay, sir. Anong meron tayo? Sir, meron po tayo sa Tagaytay, Alfonso po, Guho, Maharlika. So,
Isasuggest ko po sa inyo, sir, sa Alfonso, sir, for today. lalabas dito? Yes, sir. Ba? Okay, okay. So yun sir, nakita to Alfonso. Okay. Pina-plug in na niya yung destinations mo. For As today. makikita mo sir, Ito po yung mga preferred time po natin, sir. May oras na nakaschedule. Pili ka. Pipili ka na lang dito kung anong available. Parang ano, no? Parang, well, you know, Parang airline. Parang Online airline. booking. Nakakalungkot na ngayon lang natin na susubukan sa Pilipinas to. Pero sige. Yes, ma'am. O kanyari, pili ako. Okay ng time departure niyo po. O kanyari, gusto kong umalis ng 6:35 p.m. 6:35 p.m. po. Mm-mm. Sir, for how many passenger po? O kanyari, ako lang mag-isa. Sir, regular fare po. Yes, please. Regular fare. Sir, pili po kayo ng seat number niyo po. May, seat, may Yes, preferred seating na siya. Oo, ayan. Wow. Kunyari, seat number 1. Seat number 1. Sir, pasensya na po. Yung seat number 1 po kasi for priority na yung po natin. Disabled? Yes po. Sa mga senior, Okay. pregnant. Kunyari, senior ako. Okay, sir. Puti naman buhok ko eh. So if you're senior, may discount ka agad. May alalabas na agad yung presyo, yung pricing mo rito. Yan. Galing ha? Sir, repeat ko lang po. You're going to Alfonso for today, 6:35 p.m. po. One senior citizen po. 73 and 92 cents po. Galing. Magbabayad ka na. So magbabayad ako dito? Yes. Cash. Yes. Huwag na natin tutuhanin yung bayad. Kunyari nagbayad na ako. I receive 100 pesos, sir. Sir, pwede ko po ba mahiramang yung senior citizen ID? O kunyari meron, si wala talaga. Ayan. Okay. Sir, pa-double check po ako na information. Oh, yeah. Information monitor kung correct po. Okay, correct. Thank you, sir. Tapos ano bibigay nyo sa akin? Ito po yung change niya, sir. 26 Okay. and 8 cents po. Okay. Wait na lang po natin yung ticket, sir. Okay, may ticket. Yes, sir. Sir, ito po yung ticket niya, sir. Sir, papirma na lang po ako dito. Okay, pipirma ako. Kasi itatago ko to kung sakali ano ko yan eh. Souvenir ko to. Sir, before your departure time po, dapat po nasa corresponding gate na po kayo, which is gate 7, sir. Okay. Tapos po ng QR code sa control gate natin. Then Okay. proceed po tayo sa bay number 22, sir. Sir, reminder ko lang po sa inyo, pakiingatan po yung ticket niyo po, iwasang mabasa or masira po. Thank you po, very ingat much. po kayo. Thank you. Boss, so lahat sila boss trained to basically do that. yes po sir. How many ang ano ma'am, ang shifting dito? Ano ba 'yon? Ang shifts natin dito technically sir is we cover all 24 hours po. Okay. So ang peaks natin po as guided by yung government partner natin sa ASECMART, morning po and afternoon. So 4 AM to 9 AM and 4 PM to 9 PM. Tapos ang graveyard shift po, yun yung succeeding. Chok, masabi mo siguro kung ilan yung counters natin. We have 50 in total na terminals or POS systems, and we have 6 ticket booths. So technically this is one ticket booth po. Okay. And we have 6 of them. 6 of these. 6 Yes, of sir. these. 6 na ganito. 6 ticket booths located all around the complex, sir. Pag PWD ako dito, priority. At dapat pala dito ako pumila kanina. Ayan o, kasi may PWD. Oo. Mukha kasi. All ticket booths, sir, have a PWD priority. So ano talaga sila? So how many ang masiserve nito during peak hours? It's approximate 4,000 to 5,000. 4,000 to 5,000 passengers. Yes, boss. And based doon sa ano natin ASIC-Mark doon sa projection. Projection. Yes. A day, 100,000, no? Yung ating estimate. But can easily expand to 200,000 200,000. a day, no? So Okay. para talagang major airport yung kanyang Oo nga capacity. eh. Oo nga eh. Ma'am, gaano katagal ang training ninyo? 4 months na po. 4 months? Yes. 4 months yan. Lahat po kayo, bago kayo pumasok dito, ano po ang ano? Saan kayo? May experience po lahat ng cashier. Tapos may inaral po kaming spill. Talaga Bawat cashier. talaga Yes ano? po. Yung may customer service Yes training po. talaga kayo? Yes po, sir. Ayun. O, importante yung kasi maraming pupunta dito, mga pagod, antok, Opo. di ba? Kailangan nakangiti kayo lagi. Opo. Di ba? Thank you very much. Sir, ayun. Yan, subukan natin itong yung Ayun, ticket. yan. Susubukan natin yung ticket. Tingnan natin kung Yes, anong ma'am. gate. Nakasulat kasi rito, gate number 7. So this is 5 tayo. gate 5. Pupuntahan natin ngayon yung gate number Ayan, 7. tama-tama, makaikot tayo. Oo. Ganun po tayo. Ayan. Just 2 gates down po. Sir, yung mga tao rito, masayang masaya. Oo.
Talagang yung nga sinabi ko kanina, no? Yung experience na para kang nasa airport. Hindi ka sa kalsada naghihintay ng ride. Number one, yung safety natin and security. Alam mo, nung nagtatrabaho pa ako bandang sa Manila area before, na-hold up ako dun eh. Doon sa Cuneta Asugong. Nadudukutan ako dahil naghihintay ako sa kalsada. Pero dito, you'll be secured. Safe, secured. Nasa aircon ka, nakita mo kung gaano kalamig dito. Oo nga, naka-jacket nga ako eh. At kumpleto yan ng CCTV. Kumpleto ng CCTV, may security tayo, and may mga facilities na lahat ng pasero will be feeling safe and secured. Guys, pakishare nyo tong video na to ha, para sa mga dun sa mga taong nagdududa pa kung may ginagawa ba itong Ay! Tingnan natin ha. Tingnan mo yan. Nasa airport tayo. Para kang nasa airport. Makikita mo kung ano yung destination mo, anong gate yung bus, saan siya nakalagay na gate, and anong loading bay. So ikaw, alam mo, pwede kang kumain-kain muna dito sa paligid. Alam mo may kung PA anong system oras. rin siguro May PA system para hindi ka maiwan ng bus. Sir, tanong ko lang, how long ang ninyo? How long ang yung training, ano ba ito? Hindi ba ito soft opening, but the training Testing and commissioning ng system. So it has been going on since 6 months already, probably 6 months. Talagang para ma-ensure natin na all systems go kapag ating binuksan itong sistema. Ito, Carlos, pwede mong ma-try itong loading ticket natin. So ito, paano yan? ito PWD kasi PWD ito, binili ko pwede kang pumasok dito. mas malapad. Mas malapad para dito sa regular. Yung regular, PWD. Sir, may sensor po yan. Oo, no? Since hindi siya allowed, wala siyang ticket, mag-a-alarm. Okay. So, pag may ticket, dito ko ilalagay. So, yung QR code natin, yung QR code na yan, dito ko ipapatong sa glass slot na yan. So, yan. Uy! Pasok na ako. Aba, ayan, dito na ako. Sarado na naman. Galing ah. Tapos ayun yung dyan mag-aantay yung mga bus. Yan, yung mga bus bay na yan. Dyan mag-aantay yung mga bus. Alam nyo, nakakatuwa na nakakalungkot no na. So, ang ticket natin, kapag wala pa yung bus mo, Okay. hindi ka i-allow nung turnstile na pumasok Pasok. dito. So bawal tumambay ngayon dito. Bawal tumambay doon. Tatambay ka lang doon sa sa loob ng secured area. So dito, talagang kung time mo nang lumabas ng para sumakay ng bus, doon ka lang i-allow ng turnstile. Okay. So, very safe. Kasi ito, yung mga systems natin, May wifi, may CCTV rin yung mga yung mga CCTV yan, para na-monitor din natin yung mga arrival ng mga bus. So naka-feed yan sa buong sistema para yung bus system din natin na pinapakita sa screen updated. Real-time updating yung Galing, no? So, how many bus bays are there? 36. 36 for loading. 36 for loading. For departure, sir. 36 per 36 bus base for departure. So meron pang for arrival. Yes, sir. Okay. Second floor po yun, sir. So 23 for unloading. 23 for unloading. So yung kung tama ang intindi ko, boss, no? So yung mga galing sa sa east southwestern. Southwest Luzon basically, Yes, no? Dito paparada, mag-unload. Dito rin masasakay ngayon mga tao papunta doon. Pabalik, yes. Ngayon yung mga kunyari, bumaba na sila rito, pupunta sila ngayon ng monumento. I-require namin na lahat ng city buses din dumaan dito. So yung iikot, rorota dito. Yung mga city buses natin, aayusin natin yung ruta para sila naman yung mag-pick up ng mga pasahero dito. Yun ba, boss? May bala kayo? Siyempre, alam naman natin yung mga city buses, yun minsan rin ang sabihin na natin na medyo magulo ang schedule. So, meron ba sistema yun na pagpasok nila dito? Baka naman pagpasok nila, relax ka nga pagdating mo rito, pag alis mo naman, stressed ka naman. Paano ba yun? Ano ba Basically, kausap din natin yung MMDA dyan, no? Para i-organize natin yung mga city buses natin. So, andun na rin yung tayo sa programa na yan na ayusin natin yung mga city buses natin. And yung nabanggit din namin previously,
yung mga city buses na din natin kailangan nating i-modernize. Yes, yes. Katulad ng mga city buses in other countries, low floor na yung ginagamit nila. Low floor city bus. Yun ang Kasi gamit natin. sa atin, medyo may apak pa na mataas. Ang daming steps, parang 3 steps, pero that's not the standard for city buses all over the world, ano? Saka pati yan kasama sa i-modernize natin. Nakita ko boss doon sa floor area, no? Malaki-laki pa tong open spaces. Oo. Do you have any plans of parang having a turnaround terminal for those city buses? Meron. Actually, may mga areas tayo. Yung mga city buses, no, coming from Macapagal area, Ross Boulevard, iikot dito, tapos yung iba aakyat sa taas, and yung iba pwede rin mag-load and unload dito. So, kasama na yon. Saan tayo, sir? Dito tayo, sir? Sige, wow. This is very, to be honest, it's very impressive. Dahil sabi ko kana, it's nakakatuwa na nakakalungkot. Nakakatuwa because we finally have this, no? Nakakalungkot na, you know, this is not a new technology. Oo. Hindi naman ito, hindi pong last month lang na-invento di ba? Alam mo, itong terminal pa na to, no? Free Wi-Fi. Free wifi ito. Free drinking water. Free drinking water. Oo. Diba? Tapos, ang sinasabi nga para natin dito, Chuk, ano? Kompleto yung toilet facilities. At meron pa tayong shower facilities. May shower facilities mamaya ito. papakita namin sa inyo yung mga May shower facilities pa. Opo sir, meron tayong VIP lounge dito for our, or actually what we call the travelers. Galing. Just like what the ASIC said, meron tayong toilet facilities na for male, female, and gender neutral po. Wow, ang galing. Sir, tanong ko lang, speaking of traffic, alam mo naman natin na, yung boss, trabaho mo yan para klaro lang po sa, guys, para klaro lang sa lahat, hindi po trabaho ng DOTR ang traffic. Hindi ever po naging trabaho ng DOTR ang traffic, no? City government yan, LGUs, at saka MMDA. Pero boss, sa inyo kasi nasisisi lagi ang traffic Kayo ang tanong ko kayo dyan good afternoon. Basically, itong ginagawa natin ngayon, it will partly solve the traffic. Ayaw Alam maniwala naman sa natin- inyo na ibang senador, paano yun? Hindi, alam mo naman yan na wala namang isang solusyon sa traffic. Yes, that's true. This terminal, no, along with the other terminals na i-develop natin, no, this will remove the public provincial bus terminals all over Metro Manila. Yes. Imagine you have 80 bus terminals in the city, inside the city, doing nose in and nose out. Yes. sa mga EDSA natin. Ang nose in, nose out was yung papasok at saka papalabas Oo, ng oo. highway. Ng Yes, EDSA. Kaya alam naman natin kapag isang bus lang yung nagmaganyan na magmaniobra, talagang yung epekto niyan sa traffic napakahaba na. May time and motion ba kayo, boss? Like how long it takes one bus to enter yung terminal and go out the terminal? How long does it take, boss? Alam mo yung kahit na 2 minuto yan, ang epekto niyan napakahaba na sa no? traffic. So, daming volume, no? Yun yung sinesolve natin dito. Again, no, wala namang isang solusyon sa traffic. It should be a concerted effort by all government agencies and walang isang project na magsosolve sa traffic. Kailangan talaga magsimula tayo dito sa terminal na to. Sir, ilan terminals ba yung in the pipeline ngayon? So sa ngayon, ito yung ginagawa natin, itong PITX. Kausap din natin ang Ayala para gawin yung FTI, yung Arca South. Yes. And kausap din natin yung doon sa Bukawi para gawin yung North Terminal. So 3 terminal yan ang ginagawa. MMDA is also helping us, no? Nagde-develop din sila ng mga interim terminal, bus terminal, yung MMDA. Sir, how many in terms of yung actual number, no? Hindi lang yung percentage, actual number of buses that will be taken off the Metro Manila streets pag nag-open, sir ang estimate namin dito around 10,000 provincial bus terminals kapag na-develop natin yung buong sistema ng ITX. Pero for itong PITX ng bus, mga ilan ang mawawala? Around 1,000 buses that's a yung lot. mawawala natin dito sa A day? Yes, a day. Ang mawawala dito sa Metro Manila. Ang laki nun. Yes. Ang laki nun. Kasi kung iisipin mo lang yung perwisyo ng isang bus, no, na pag umikot ng ganun ng alanganin or pumarada ng alanganin, yung build up lang sa likod, and then siyempre Yes, nagdagdag na yan, no? Gaano kalaki ito, boss? Malaki pala, sorry, malaki Yung sir? Tayo mo na naglalakad ba? Andun pa sa dulo. Yes sir, yung span nito is 500 meters po. Kalahating kilometro.
yung kung nasaan po tayo yun, yung common area o yung parang ito yung waiting area for the terminal, this is 10,000 square meters. Wow. So, from end to end, that's half a kilometer basically. Yes, Wow. Okay. Papunta tayo sa lounge. Uy, may lounge pa. Dito yung lounge. Ito yung VIP lounge natin. Api lounge. Talaga yung kinaganda nitong agreement natin, ano? It's a concession agreement between the government and yung MWM, yung Mega Wide. Kasama doon sa kontrata na kailangan nilang i-maintain yung linis for 35. Ayan. O yun, hindi nyo nakita, no? Hindi nyo nakita doon sa loob. Sorry, naputol tayo. Pumasok kami, di-describe ko lang. Pumasok kami doon sa likod yung gano'n, okay? Pumasok kami doon sa male and female na toilet. Anyway, sa playback mapapanood nyo po, makikita nyo doon. Ang ganda ng shower. Ang ganda ng siya. Hindi po ako, ano, you can see it for yourself later if you play it back, no? Pasensya na naputol. Mahina signal doon pero ang babibili po dito sa ginawa ng bihira ka kasi makakita ng public works na sorry May kailangan na nating baguhin yung konsepto na yun na kapag gawang gobyerno sub-quality. Kailangan nating mag-improve at isa ito sa first few projects na ganun yung sistema. Na kapag sinabing gawang gobyerno, itong bibigay na quality. Maganda. Tsaka yung hindi yung naghahanap ng way para pagkakitaan. Yes, Pwede yes, yung talaga makakaservisyo, no? Pag napansin mo yung lighting, no? Equal all throughout. Oo nga, no? Liwanag. And LED yung ginagamit, environmentally friendly. Oo nga, no? Wala yung mga dark corners, makikita mo yung para mukha talaga siya mall. Basically mukha siya mall, no? Sir, matanong mo lang, Asek, bago po kayo pumasok sa gobyerno, pero lang, no? Saan kayo? Saan kayo before you went to government? I'm doing consultancy work sa mga private din, mga malaking kumpanya. I did some business development, also on transportation. So, yun ang background ko. Gumagawa ako ng mga studies, mga feasibility studies, Kaya mga alam reports. Kaya alam na alam nyo. Bakit? Yun talaga yung frustration ko for a very long time, yung ginagawa nating mga reports, mga feasibility studies na pupunta lang sa mga library. Meron pa siyang meron pang card. Sorry. Alam niyo para ako Libre yan. may postcard libre. Libre yung postcard. Alam mo ba yan naman para akong yung para akong ignoy ba pero Yan. push mo lang friend. Meron pang hugot lines. Tawa. Yeah. Galing So, may information desk ka, may push card ka, may terminal guide. Talagang how long did you think about how long did you come up with this plan? How long was the planning stage nito? I know na when you came in nandito na ito, no? Yes. But nung dinevelop natin to 18 months yung binigay natin sa concessionaire para i-construct itong terminal. okay, 18 months. Yeah, 18 months. So almost 1.5 years to develop the terminal. So nung inabutan namin to, talagang barren pa yung lupa. Grassland yung lupa. In fact, may mga informal settlers pa nga kailangan tanggalin. Ano sir itong Arrival. Ito yung arrival sa second floor. So ito yung arrival section sa second floor. Okay, so dito po kayo ito po sasalubong sa inyo. Yan. Para sa mga hindi po familiar kung asan kami ngayon, okay? Dito sa area na to, dyan, Baklaran yan. Okay? Ito, papunta dyan, yan papuntang Cavite,
Las Piñas, Parañaque. Ito, sa harapan natin na yan, dyan sa baba, Coastal Road. Hindi na ba ako lalapit doon? Mapuputol na naman signal natin eh. Carlos, ang kinaganda rin dito, yung terminal na to, dun sa bandang, dun sa area na yon, na dun magkaka-construction yung LRT1 connection natin. Ay, subukan natin. Yeah. Tignan ko kung makita natin, kung malapitan natin Kung kaya natin, kung may ano, kung... Hindi sir, kukuha na ako ng battery ko. Mabubusan ako ng battery. Kaya may kailangan ng battery pa. Dali. Magchatsadali lang kayo, mag-integration dali. Maglalagay lang ako ng battery. Ay, okay lang ako na. Okay lang boss. Dali ha. Time out, time out. Yan ang beauty ng live eh. Diretsahan na lang yan. Ayan. Sige. Tayo. Tingnan natin kung hindi mapuputol ang signal. Makita po ninyo kung saan nilalagay. Tuturo sa atin ni Asik Mark. LRT dito, Coastal. Yes, yung extension natin to Cavite na LRT. Ha? Dito ikaw. Cavite na LRT. Kailan matatapos yun? Ang alam ko yung, nakita ko yung sa may Taytay. Nakita ko yung dyan sa may, syempre, papuntang Bulacan, di ba? Yung papuntang Cavite, meron rin dito. Meron din dito. So, ang LRT natin, pag sumilip tayo dito, Ayun ang LRT, oh. itong lugar na yan, makita mo itong space na yan sa bakod na yan, Aha. dyan tatapos yung LRT natin. Ah, okay. Saan na station? Okay. So, connect dito sa ating third floor. So, andun meron tayong, kaya tinawag nating intermodal eh. So, andyan yung bus, andyan yung mga UV Express, and andyan yung LRT sa ating terminal. Wow. Kailan aabot yun? Yung LRT na yan, yan yung Taft Avenue. Yeah. Kailan boss? Kailan sir mag-uumpisa yun? Sana, anytime soon. Tanong natin Anytime sa concessionaire din ng LRT1 project. Yan yung oldest LRT, di ba? Yung LRT1, no? LRT1, yes. Ano ba, concession pa ba yun o government na nagpapatakbo nun? It's a concession agreement na rin ng nag-maintain ng terminal. Galing. Yan. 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 Batay. So, in the meantime, habang, obviously, ito, almost tapos na yung construction phase, ito, training, ganyan. What do you do until you open in November? Unti-unti namin kinakausap yung mga stakeholders, yung mga bosses, para maayos yung sistema nila. Kasi this is veering away from their normal way of doing things. Number one, yung ticketing system nila, all will be centralized. All will be collected by megawatt, tapos i-remit natin sa kanila. So, bago sa kanila sistema yung ganung pagpapatakbo ng bus Okay naman sa operations. kanila yon. Okay sa kanila kasi actually, nababawasan sila ng gastos dahil di na nila kailangan magrenta ng space dun sa Metro Manila para to have a terminal. Ito, murang-mura yung sisingilin namin sa kanila for them to operate in this terminal. Sir, kung ayaw sumunod, kunyari meron akong bus company, meron akong prangkisa, sabihin ko ayaw ko pumarada dyan, gusto ko pa rin doon, ano mangyayari sa kanila? Gobyerno po masusunod, pasensya na po. Hindi kasi dati hindi ganyan dati Yung syempre dati, kung malakas ka doon sa gobyerno po masusunod, pasensya na po kayo dyan at yan na po yung polisiya natin para to exert all of effort na para umayos itong lugar natin dito sa Metro Manila. So, aside from, alam ko naman sabi nyo kanina, hindi lang ito mga buses ang road transport, nasa iyo rin mga taxis, nasa inyo. Taxi, yung mga TNVs. TNVs, yan. Kasama rin sa scope ng trabaho natin yan. Another terminal to, sir. Another terminal. Ticketing station. Sir, so, ano ang na-foresee ninyo na realistic prospects natin for traffic solution in the Philippines with all the projects that are being put by DOTR? Unti-unti ang traffic talaga. Alam mo, Carlos, ang problema ng traffic, it's really also brought about by our poor infrastructure and our poor transportation system. Aminado naman tayo dyan talaga. Kaya talagang pinipilit nating minomodernize itong transportation system natin. So with this terminal and with this modernization plan ng government, we're trying to really improve reliability. We're trying to improve safety. We're trying to improve convenience ng ating
public transport commute. Kapag na-improve natin yan, yung mga tao sa tingin mo, bibili pa ba ng kanilang private cars? Tama, no? Yun, it's a vicious cycle. Pangit yung ating public transportation, so yung mga Pilipino, buwibili ng kanyang kotse. So by improving our public transportation system, sa tingin ko, this will help solve traffic congestion. Yung subway that is being built right now, last time nag-usap kami ni Sec Art, sabi niya gusto niya nga daw ilabas yung boring machine kung pwede para lang makita ng mga tao na talagang naguhukay na dun sa ilalim. Nasa schedule na rin yan, yung groundbreaking ng ating subway system. Alam ko, talagang kausap ni Sec Art yung JICA para mabilis itong pag-construct nitong subway na to. Ano sir ang ano? Ay, dito tayo sir para makita nila itsura ng ating ano. Ano ba ang mandate na ibinibigay sa iyo specifically ni Sec Art? Dito tayo sir para makita ng mga tao kung ano itsura ng napakagandang terminal. Ito ang main lobby, Sir Chok. Ito po yung focal point natin po. Ito ang focal point dito. Ay, ano sir sa labas pala? What is that? Ibang development na yan, but yan yung kalsada palabas ng main highway which is Bakapagala, no? Okay, so if I am may private car ako, pupunta ako dito, punta akong Tagaytay. Pasok kasi dito via Makapagal. Pasok ko rito. Saan doon sa taas arrival ng mga Yes, bus, po, sir. diba? Saan ang arrival ng cars? Kunyari, saan ako bababa? Third floor. Third floor po. Third floor. Kung ipapark natin yung kotse po, sa third floor po tayo May mapapark. parking din. Opo. Dito Or- may taxi bay tayo. May taxi bay dito. Kasi sa taas, parking and unloading ng mga private vehicles. Yes, NUVs po. sir. NUVs. So small cars, kumbaga yung class 1 doon sa taas. Yes po, sir. Tapos yung mga arrival by bus, dito na yon. Opo, sir. Second floor. So, baba ka And then dito. Ground floor is po. How many sir ang how much ang floor space devoted to mga commercial, yung mga ganon, mga commercial office ganyan. Ang commercial natin, sir, yung leasable space is roughly 12,000 square meters. 12,000 square meters na like 1.2 hectares. Yes po, sir. 1.2 hectares. 1.2 hectares pero spanning po yung the whole length. Kamusta sir ang kamusta naman yung mga nagbo-book dito, nagpapa-reserve? How is that? Kasi syempre kailangan maging viable rin to, no, for Megawide. How is it? Okay naman po, sir. Okay yung naman. research Marami po. naman interest. Marami talaga Marami interest, sir. interested. Actually, marami pong nag-i-inquire at it's safe to say that majority have already been awarded. Very good, very good. So, yan sir, ang daming ano pa ang future, what can we expect develop, what other, hindi naman add-ons, no, but what other improvements can we expect? You can expect, sir, self-ticketing booths. Self-ticketing booths. Yes. Yung parang, so magbaba, yung parang sa yung Opo, sa... parang self-check-in po sa ibang Yes. international At saka sa MRT, meron gano'n, di ba? Yung bibili Yes, ka ng po, ticket na labas. Meron ba sir to, yung beep card? Meron akong beep card Magagamit ba ang beep card dito? Yes, pwede magamit yan, Carlos. And in fact, sila Yan, rin, dine-develop din nila yung pwede kang mag-book through your mobile phone. Meron para yeah, magkaka-app na siya. May app na siya. So later on, magkakaroon din yan. Unahin lang itong sistema ngayon na may centralized ticketing system. Wow. Sir, this is really, sorry, but this is really Yes, impressive. What you're doing is really impressive and What the department is doing, sir. I think it's a healthy partnership between everyone, no? Maganda lang dito ngayon is yun nga, everyone is working towards the same goal, which is just making life convenient. Yes, no? sir. Sir, kayo sir, before naman here, where were you, Sir Chok? Ano po ako, sir? I came from a large retail and mall developer. I've been with retail and mall majority of my career po, sir. So bagay na bagay, ha? And I was also with a land developer as well. I used to do leisure tourism estates. Did you ever think in your lifetime na instead of mall, bus terminal lang i-develop mo? Sir, hindi naman po. Hindi, no? Hindi naman po, sir. Actually, iniisip ko na po, nagulat nga rin po ako, sir, na binigyan na po ako ng opportunity po. Ang tawag nga po namin dito ay LANDPORT na nga po eh. Landport. So parang meron kang airport, meron kang seaport, ito landport. Yung seaport is marina, no? Marina, PPA, and Coast Guard. So lahat ng maritime assets natin nandoon. Is there any effort to put, paano ba yan? Integrate all the systems na, kunyari isang ticket na lang, pwede na ako sumakay. Parang yung SMRT or di ba sa Singapore, isang ticketing system that I can use
from taxi all the way to, well, aeroplano, hindi naman pwede, no? But, but basically... Yes, nandiyan na tayo, Carlos. In fact, sinisimulan natin ito sa mga jeepneys natin, no? Yung mga modern jeepneys natin. Ay, They can already use yung beep card nila sa modern jeepneys. Sir, jeepneys tayo. Pasensya na, I really have to ask this. Hindi pa daw tayo handa. Kasama talaga sa programa yung pagpaplano. Okay. Unang-una yung sinabi nga namin yung route rationalization. Okay. It's very important na i-rationalize yung mga ruta. In other areas na napansin namin, nabanggit nga namin na in other areas in Metro Manila, sometimes in a route, 500 units ng jeepneys. Ang nangyayari talagang girig-girian sa kalsada. Siyempre. Pero nung inaral namin, baka ang kailangan lang is 150 o 200 jeepneys lang para mas lalong efficient yung pagpapatakbo ng ruta. So, andyan na yung route rationalization. Ginagawa natin ngayon yan. And number 2 is yung consolidation. Yung consolidation, unti-unti din yan natin pinapaintindi sa mga transport operators itong ating benefit ng consolidation. Alam naman natin yung nabanggit natin before na individualistic nature ng pagpapatakbo ng prangkisa. Individual operator, single unit, single franchise, single driver din. Ganun ba yun? No, hindi ba? Kasi dati alam ko yan, meron yung isang operator, meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 10 na jeepney. Pero sa jeepneys natin, ang usual dyan, iisa lang eh. Iisa lang. So, ang nangyayari is boundary system. And talagang nakita natin, hindi nagiging effective itong boundary system sa pag-serve ng public service. Yes. Number 1, binigyan kayo ng prangkisa to provide that public transport service, no? And you should be able to fulfill that franchise, yung requirement ng franchise na yan. And unfortunately, dahil pinagbigyan ng past administrations na single operator, single franchise, andun na nangyayari yung boundary system. And alam naman natin kapag boundary system, mayroon ka bang pera to maintain your fleet. Yes. Wala kang pera minsan, pagbili ng garahe man lang, pagbili ng lupa for the garahe. So andyan yung problema ng inefficiency of the public transportation system, which we are trying to address now because of consolidation. With consolidation, mayroon ka ng chance na maka-access ng loan. Loan facilities from Land Bank, BBP, na ginawa na ng gobyerno, napakababa. Yun yung sinabi nga namin, yung 5, 6, 7, 8 na formula ni Secretary Tugade, no? 5% down payment. Saan ka nakakita ng uutang ka na Oo nga, 5%. 5% down payment. Tapos, may 6% interest rate. Napakababa ng interest rate. 7 years to pay. Kung ikaw bumili ka ng kotse, 5 years yan 5 years lang yan. Pero ito, pinahaba pa natin, ginawa natin 7 years to pay. And binibigyan pa natin ng subsidy na 80,000. So, yan dyan yung 5, 6, 7, 8. Wow. Saan ka nakakita na public transportation na binigyan ng ganyang subsidy ng gobyerno, binigyan ng ganyang financing scheme ng gobyerno? Wala. Kasi yung mga bus na nakikita mo sa kalsada, they are modernizing year in and year out. Walang ni pisong subsidy from the government. Pero itong jeepneys talagang pinagbibigyan natin, inaalalayan natin para sila yung makapag-modernize. So, kailangan nilang maintindihan lang siguro, kailangan nilang maintindihan itong benepisyo ng modernization sa kanila. Pero actually, Asik na, sa tingin ko naman, naiintindihan naman ng maraming tao yung benepisyo. Meron lang iilan na tingin ko hindi maintindihan, ayaw intindihin. Or meron mga vested interest kung bakit or basta yun, alam mo yun, yung klaro medyo very clear doon sa mga statements na parang may problema kasi kitang-kita naman natin na talagang may traffic. Alam mo, minsan Carlos, puntahan natin siguro yung nag-modernize na ng kanilang ruta. Talagang yung mga... meron na ba? Oo, meron na. Like whole routes meron ng modern? Whole route, nag-modernize na. Sa Taguig Pateros, Okay. I can show you one of the few initial implementation routes natin, no? Tuwan-tuwa yung mga pasahero, tuwan-tuwa yung mga drivers kasi sulduhan na sila, no? And ang bottom line, yung public yung nagbe-benefit dun sa sistema ng modernization. Ito, I don't know if you would care to make the same assessment as yung nakikita ko ngayon, no? But it seems like the problem ng jeepney, the problem ng transport natin was caused, isa sa mga cause kung bakit na gano'n was lack of political will. Yes.
Tama ka dyan. Would you agree? Okay. Tama ka dyan. This administration lang talaga yung masasabi natin na address the problem head on. Napag-usapan na to before, pero sa tingin namin, kulang lang din sa components ng modernization program. Before, pinag-aralan nila, palitan lang yung unit, pero walang financing. Ito ngayon, kumpleto May financing package, may institutional reform, aaralin natin yung mga ruta, bibigyan natin na sila ng mga social packages, social mitigating packages. Tapos, number 2, yung pinaka-final dyan is yung kailangan din nilang mag-organize into corporations or cooperatives. So, yan yung pinaka-crucial na para mas maayos yung takbo ng ating sistema. Kailangan kayong mag-consolidate together. Sir, final questions, no? I don't know if this is roads kasi. Yung problema natin, MMDA, yung mga inconsistent ordinances between one city. Is that yours? Is that someone else's department? Kaninong departmento po yun? Tumutulong tayo dyan sa MMDA tungkol dyan sa ganyang problema, no? Nung unang sabak namin dito sa DOTR, pinag-usapan na agad namin yan ng MMDA. Yes. Yung emergency power na nabinbin na hindi na nangyari, no? Pinag-usapan namin yan sa MMDA, and actually nagkaroon kami ng isang harmonized listahan ng traffic laws, even yung mga traffic fines and penalties. Pinag-usapan na namin, harmonization. Unfortunately, ang problema mo niyan, kapag naipasa mo yan sa MMDA Council, yung LGU councils naman, Ayaw. may kanya-kanya yung agenda. Kung si konsehal, ayaw niya na gawing 500 pesos yung huli ng no left turn, paano na magiging harmonized yan? Kasi yung each LGU will have to pass its own sanggunian bayan resolution. Paano na kapag may konsehal na medyo taliwas doon sa ating harmonized plan? Yes. So, andun yung bottleneck natin ngayon. Each LGU... Pero meron na, sir, yan. May MMDA harmonized plan na kayo. Yes. So, meron bang napasa, was it already submitted to the MMDA Council? Yes. Pero yun nga sinasabi ko nga, kailangan each LGU will have to adopt its own local government code, no? Yung traffic code nila. That is consistent with that harmonized code. Pero yung sinasabi ko nga, reliant tayo sa mga sanggunian bayan. Ito siya, tanong ko siya. councilors. Eleksyon kasi ngayon, tatanungin ko na, diretso. Meron na bang LGU na pumasa o nagpasa ng harmonized city ordinance or city ordinances that is harmonized with that meron na ba? Wala pa? Merong mga LGU naman na kausap tayo na willing naman na maging harmonized doon sa harmonized traffic fines and penalties ng MMDA. So, andun na tayo. Pwede ko mahingi, sir, yung mga listahan nung ayaw makisama. Tanong natin kasi I mean that's really the power of social media rin to bring to bear yung boses ng mga tao. Kasi lahat naman tayo nahihirapan di ba? I mean everyone should make the effort. So, kung mahingi namin yun, sige, we will publish the list of all the cities na nagmamatigas at nagiging sanhi nitong traffic natin sa Metro Manila. Let's ask also from MMDA tomorrow. Yes. People should know. They have the right to know kasi marami sa mga government transactions nangyayari in secret and in the dark. That's why, whether for lack of oversight or for deliberate, yung panluloko. But ito, makita naman natin, ang liwanag nung ginawa ninyo. We are so happy. Yung mga comments, Asik, panoorin nyo po ha. Basahin nyo po yung mga comments dito. Sige. Makikita nyo, masayang-masaya yung mga tao sa ginawa nyo dito. Sige. And we hope to, sa susunod na mga ninyo, sana sama nyo pa rin kami ha. Sure, Carlos. Ha? Thank you. Tsaka pag nag-ikot tayo, i-promise mo sa akin. Ikot tayo, hanapin natin. Jeeps. Tsaka yung tingnan natin yung mga traffic. Kasi gusto kong, may nagsasabi kasi na pag tinanggal nyo na yung mga buses, hindi naman malaking bagay yun. Diba? Gusto ko lang ipakita sa kanya na medyo tagilid po yata yung kanyang pag-iisip, no? So gusto ko ipakita lang sa kanya na hindi totoo yun. Isang bus lang ang pumarada ng tagilid sa EDSA. Magta-traffic na po tayo. No? So hindi po pwede yan, pinagsasabi mo na yan, di ba? So kailangan maayos natin yan, di ba po? Sir. Sir, maraming salamat po. Maraming salamat. Sir Chokes, thank you. Asik Mike De Leon. Ito po, nakikita nyo, tamang-tama, sa fading sunset sa Manila Bay. Ito po ang
dito sa mga viewers natin. So ito po tayo, nandito tayo ngayon sa terminal PITX, Parañaque Integrated Transport Exchange, at nakikita naman po ninyo yung effort ng ating gobyerno para ayusin itong ating traffic. Pakunti-konti, pero tandaan po natin, after 3 years, ito na po ang, well, not even 3 years, no? Ito na po ang development sa ating bansa. So, sa mga kababayan po natin na OFW, makikita po ninyo, hindi po natutulog si Presidente Duterte hanggang hindi po mabigay yung kanyang pinangako na mas mabuting buhay para sa ating bansa. So, kailangan lang po tulungan natin siya. Darating na eleksyon, tandaan nyo, iboto nyo po yung mga kandidato, nangangandidato na ako, nangingeleksyon na ako ngayon. Tandaan nyo, iboto nyo po yung mga kandidato na patuloy na tusuporta at tutulong kay Presidente Duterte. Meron po ako libreng tubig. Libreng tubig pa. So, tulungan po natin, Secretary Bongo, boto po natin yan, Asik Mo Kauson, Doc Willie Ong, si dating PNP Chief Bato de la Rosa. Tulungan po natin sila kasi po kung hindi po natin tutulungan yan, babalik na naman sa dating sistema at wala na naman mangyayari sa atin. So maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Pasensya na at hindi ko nabasa ang inyong mga comment, no? Basahin ko lang po yan mamaya. So again, maraming salamat po. Ito po si Carlos Munda, nandito sa PITX. See you again next time. Bye-bye.